May buntag, ma'am. Mayong buntag. Ano sa'yo pangalan na ito, ma'am? Vanessa May. Kasamang Vanessa, ready na ba ka? Challenge accepted ba ang ato ang pagkanta sa Christmas ID Station sa Armen? Ready na! Ready na! Yan, ang lakas. Power na power kasama dyan. 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hauhin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ayun! O yan, kasama dyan si Ma'am Vanessa nag-donate po og mga used clothings para sa mga biktima sa Bagyong Odette. And this time, ato na, siya na po natong tagaan, Dalita Lugasa kasama dyan. Ato ang unahon kasama dyan, ang ato ang wine non-alcoholic na si Ma'am, plus gift pack. Salamat sa inyo, sir, sa DXDC, Armen, o sa inyo, ma'am. Live direktimento dito sa mga Amakan. Kabantiyan itong syudad sa Davao. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko. Radyoman Joel Miray, Tatak. Arimen!